magandang hapon po sa inyong lahat. Diba? Iba na naman tayo ng pinyo. Alright. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon po ay iba na naman ang ating ambience ngayon. Nasa truck tayo ngayon. Kaya medyo pagpasensyahan nyo na kasi talagang medyo ano ngayon, pagbaba ko ng aircon punta naman ako sa truck. Alright. Magandang hapon po sa inyong lahat, mapagpalang hapon. Mega love shout out at siyempre sa lahat ng ating mga solid na subscriber, mega love shout out po. Magandang hapon po sa inyong lahat. Mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod. Alright, kay G Chang Walk. Ayan, mega love shout out. Ngayon iba po ang aking daladala. Wala po ako ngayon sa aircon. Ayan, ito ang literal na aircon. Kaya mega love shout out po sa inyong lahat, sa lahat ng ating mga solid na subscriber. Mega love shout out po. Ayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Sa lahat ng ating mga solid na subscriber, mega love shout out po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon. $6 million in the house, mega love shout out. At kay Paul Dunis Official, mega love shout out. Kay Ma'am Analisa, mega love shout out po. Ay nandito ako ngayon sa truck, gilid ako ng kalsada. Mamaya ipapasok ko sa garahe ito. Alright, ayan nga po, nakita nyo na ang ating live ay pagbasura ng impeachment ni VP Inday Sara ng Korte Suprema. Ayan, kahapon po ay nagdesisyon na ang Korte Suprema kung saan sinabi ng Korte Suprema na unconstitutional po ang unconstitutional po ang impeachment na isinampa kay VP Inday Sara. Nagugat po ang lahat na yan. Siyempre hindi po mangyayari ang lahat ng iyan kung hindi itong mga ating mga honorable na congressman, kung hindi nagpadala doon sa kanilang mga pansariling interes, ano, kung hindi lang nagpadala itong mga congressman na ito, hindi na umabot sa kanya na mga usapin, ano. Kung binasa lang nila yung sinasabing article of impeachment, ay sana wala nang kaguluhan na mangyayari kung saan na-divide po ang sambayan ng Pilipino, diba? Kasi nga sinasabi nga nila na itong si VP Inday Sara ay nagkaroon ng betrayal of public trust, kung saan hindi naman nila napatunayan
kung saan gumawa na ng mga ano yung ating mga honorable, kung saan inabot na po ng kung ano-anong mga kwento. Ayan, ngayon po ay nagdudunong-dunungan ka, ungas. Oh. Sinong ungas sa atin? Ano nagdudunong-dunungan? Ano na nga ang Korte Suprema, ikaw ang ungas, tanga ka talaga. Ba't ka nandito? Mas ungas ka, ikaw ang nandito eh. Ikaw ang unang. Ay nako, huwag kang tatanga-tanga. Huwag kang tatanga-tanga dyan. Ikaw ang ungas, tanga. No? Nagdesisyon na nga po ang Korte Suprema kahapon. 13 unanimous decision. Yung 15-13 po ang pumabor sa impeachment laban kay BP Inday Sara. Sino ang ungas? Ikaw ang tanga. Ikaw ang nandito, di ikaw ang tanga. Meron kayong 27, bukod tanging ikaw ang tanga dyan na walang alam. Ayun nga po, kinatigan po ng Korte Suprema ang hiling ng Vice Presidente kung saan ito ang 13-0. Walang abstain. Di ba? Ibig sabihin, yung mga magagaling natin na congressman, mali yung kanilang pinagpipirmahan. Di ba? Ganun lang kasimple. Tama ka sir, kasi malaki ang bayad sa kanila. Di ba? Hindi ako may sabi niyan ha. Di ba? Yung isang congressman naman, umami naman, pinagmalaki niya pa nga na kung hindi siya pumirma, wala siyang ganong kalaking bigay na ayuda. Alam niya naman yun kung sino, nag-viral yun. Yung tumatakbong congressman doon sa Caloocan. Ewan ko kung nanalo yun. Kasi maraming pinamigay na ayuda eh. Marami nga nagsasabi na bribery daw yon. Paano? Pinasasagot ng Korte Suprema, hindi nagsisagot. Anong gagawin? Hindi magdesisyon sila. Ito si Toske. Ito si Toske, mukhang tanga. Mayroong 28, bukod tanging ikaw ang hindi nakakaalam. Ay, ano ba naman to si Toske? Huwag kang, tinangay na yata ng bagyo yung ano mo. Yung utak mo. Ayan. May gamigirab shoutout sa ito is Toske. Hindi mo na lang ginawang Toscoin. Kang mag-alala, hindi ako galit sa iyo. Mali lang yung ano mo, mali lang yung napuntahan mo. Pumasok ka dito sa ano, pumasok ka dito sa maling channel. At may kami galap shout out din kay Jubert Dayo. Ayan. Di ba? Ayan kasi ang hirap. Ayan kasi ang hirap sa atin. Sa kagustuhan natin na magkaroon ng kwarta, kahit hindi binasa yung impeachment, pumipirma, ayun tuloy. Ay, maray na hapon. Arthur Aringo. Ayan, maray na hapon. Nandito ako ngayon sa ano? Nandito ako ngayon sa Taytay. Dito ako ngayon sa Taytay. Good luck. Ayan, good luck kabayan. Ayan, good luck din sa mga ano diyan, yung mga iyakin. Tuloy ang iyakan kaya hindi na tumigil yung ulan. Gusto mo? Bayabas? Sige na. Thank you. Kaya tuloy hindi na tumigil yung ulan. Daming iyakin eh. Katulad niyan, yung mga lalo na yung mga anti-Duterte. Parang mas magagaling pa sila doon sa sa mga maestrado. Yung isang dating senador na talunan. Ayan, iyak ng iyak. Hindi matanggap. Ngayon yung mga nagrally na.
Paano nga ma-impeach? Wala nga kasalanan. Kayo na ang gumawa ng kaso, hindi nyo pa ginalingan. Dapat ginalingan nyo. Kayo ang nasa sa inyo ang nasa sa inyo ang kumbaga nasa sa inyo ang bola para mapatunayan nyo na may kasalanan. Hindi nyo inayos. O di palpak yung trabaho nyo. Ngayon na tinatigan ng Korte Suprema yung dinidemanda nyo, mag-iiyakan kayo ngayon. Di ba? Nasa Muson ako bayan. Wow, nasa Muson na. Sayang. Nung isang araw nakamotor ako, sayang, dapat kumain na lang tayo dito sa Solid Duterte kami. Yan. Sabi ni Ma'am Norma Capiral. Yan, mega love shout out po kay Ma'am Norma Capiral. Sayang nung isang araw nakamotor ako, dapat tayo, kahit nagbanding-banding tayo dito, kain-kain man lang tayo ng inihaw kahit bawal na. Sunod-sunod kasi bagyo, ayun nga po, nasa kanila na ang pagkakataon, nasa kanila ang bola para mapatunayan nila na sila ang nasa tama. Ngayon, hindi sila kumilos ng maayos, hindi nila nilagay sa tama. Ngayon kinatigan ng Korte Suprema, masama pa tuloy yung Korte Suprema. Hindi nyo inayos Kung inayos nyo sana, napatunayan na guilty ang Vice President, o di sana kayo ang panalo, itinalo kayo. Ngayon mag-iiyakan kayo ngayon. Parang sinasabi nyo na mas magagaling kayo sa Korte Suprema. Di pababain nyo na yung pababain nyo na yung mga mahistrado dyan sa Korte Suprema. Di ba? Kung sinasabi nyo mali yung kanilang desisyon, ngayon mag-iiyakan kayo. Sa bagay hindi naman halata na mag-iiyakan kayo kasi panay ang ulan. Panay ang ulan ngayon kaya hindi halata na mag-iyakan kayo dyan. Diba? Hindi nyo ginalingan, ngayon natalo kayo, ngayon mag-iiyakan kayo. Si Toscoin Santos. Kahit kailan talaga ang mga Santos, may kadalasan ng mga Santos. Ito Santos din to. Kinakahiya ito ng ibang mga Santos. Kinakahiya ito yung mga ibang Santos. May mga kaibigan akong mga Santos mga maayos naman. Ito si Santos lang ang si Santos lang ang ungas. Hindi nyo ginalingan yung nyo. Dapat sinabihan nyo yung mga amo nyo, nagalingan nila. Ngayon na natalo sila, ngayon mag-iiyakan. Ang kalaban nila ngayon yung mga maestrado ng Korte Suprema. O di sige, para ma-contempt of court kayo. Sige, galitin nyo yung mga maestrado para ma-contempt kayo lang. Art Clifford Turreña, yan, mega love shout out. Boss, traffic ba o nakaka-traffic ka? Hindi, nagbababa. Hindi ako nakaka-traffic. Nandito ako sa nagbababa yung yung painante. Hindi ako nakaka-traffic. Traffic doon sa kalsada. Pero dito hindi nito sakop ng kalsada. Ito harap na ng bodega. Kaya mega love shout out kay Art Clifford. Sayang, sige bayan, pag mag-chat ako sa iyo, kailan ba labas mo uli? Pag bago ka lumabas, sana magkita tayo para makapag-banding-banding man lang tayo. Diba? Kasi nga ang may masabi lang na sila nagtatrabaho para may masabi lang na para sila sa bayan. Ayan tuloy.
Parang lumalabas tuloy, iba na yung ano, hindi na para sa bayan eh. Oh. Eh kung inayos nyo ang demanda, di dapat kayo ang masaya. Di ba? Di dapat kayo ang masaya. Eh wala. Hindi nyo ginalingan. Eh wala naman talaga siguro. Sa Wibis na? Nako. Sana magawa natin ng paraan bago ka bumalik ng ano. Pero Lunes siguro nandito ako. Wala kasi si ano, umuwi yung driver, kaya dito ako sa ano. Pagbaba ko sa aircon, dito naman sa ano, on air. Di ba? Ganun lang ang buhay. Tanggapin nyo pag kayong mga talunan. Wag kayong mga iyakin kayo eh. Eh kung wala naman talagang ikakaso, wag na kayong magpumilit. Kasi mapapahiya lang kayo, katulad niyan, napahiya kayo. Kasi wala naman talaga eh. Sabi nga, mayroon nga tayong kasabihan, wag daw pipilitin, baka dumugo. Di ba? Eh pinilit nyo, di dumugo. Anong nangyari? O di nagkapalpak-palpak. Di ba? Yan ang hirap sa atin. Gumagawa kayo. Biruin nyo, ilang buwan yung inimbestigahan yan, wala kayong napatunayan. Ngayon ang ano nyo na naman, dahil appointee ni Duterte yung mga maestrado. Ano ba naman kayo? Kahit appointee ni Duterte yan, sino pang presidente ngayon? Di ba? Hindi nyo lang matanggap. Tanggapin nyo ng katotohanan. Yan kasi ang hirap sa atin eh. Hindi kayo marunong tumanggap ng pagkatalo. Talo na kayo eh. Dapat matuto tayong tumanggap ng pagkatalo para wala bang sama ng loob. Ngayon hindi nyo matanggap, pinipilit nyo ngayon na mali ang Korte Suprema. O di sige, ipilit nyo para makontim kayo. Di ba? Eh mas magagaling pala kayo sa Korte Suprema. Bakit wala kayo dyan? Di ba? Kung magagaling kayo sa Korte Suprema, bakit hindi kayo napili? Ano nyo? Di ba? May isa pa nga senador dyan na pwedeng ipagpatuloy. Ibig sabihin, selected. Parang menu lang. Pwedeng mamili ng pwedeng mamili. Kasi nga, kung hindi tayo marunong tumanggap ng pagkatalo, walang katahimikan ang bayan natin. Ayaw nyo naman tumanggap ng pagkatalo, tapos hindi nyo ginalingan. Di ba? Ngayon na hindi kayo pinaburan, mag-iyakan kayo. Tama na yung mga palusod nyo. Eh wala naman talagang kaso eh. Kung ano-ano lang ginagawa nyong bintang. Katulad yan, kung saan-saan pa nakarating, naabala pa lahat. Ang daming kaso dapat na pwede pang anuhan ng Korte Suprema. Nadugtong pa yan, na wala naman palang katuturan. At least napatunayan na talagang mali kayo. Mali kayong mga nagbibintang. Ngayon ang gagawin nyo, palibasa hindi pumabor, kaaway nyo na yung mga maestrado. Hindi nyo lang nakuha yung gusto nyo, huwag nyo nang ipagpilitan. Kasi talo na kayo eh. Diba? Tanggapin nyo ng katotohanan na wala, mahina talaga. Wala kayong makikitang kaso. Napaikutan lang kayo ng mga yung
may mga sariling interest. Wala. Kriminal. O, sino naman ang kriminal? Si Rene Renomeron. Rene Renomeron. Sino naman ang kriminal? Ayan. Mega shout out sa inyong lahat. Ayan. Anong masasabi nyo? Oh, kayo ba ay satisfied kayo sa desisyon ng Korte Suprema? Kulang ka sa pagsusuri. Paano naging pambihira naman ito si Boss Rodolfo? Paano naging kulang? Sinabi ko nga, tinatigan na ng Korte Suprema. Hindi ako ang nagdesisyon. Di ba? Hindi naman ako ang nagdesisyon. Sinabi ko lang. Paano kulang sa pagsusuri? Ano ka ba naman? Oh, anong kulang ko doon? Ayan, sabi ni Boss Rodolfo, kulang ka sa pagsusuri. Agree naman si Boss Rosilito Serena. Ayan. Anong masasabi nyo? Satisfied ba kayo sa desisyon ng Korte Suprema? Sa bagay, hindi naman niya satisfied yung mga anti-Duterte. Di ba? Malaya kayo dyan, commentator, kahit anong party kayo. Kayo lang diyan kayo lang. Nirerespeto natin ang bawat isa. Kung anong paninindigan nyo, inyo yan. Kung ano man ang sinasabi ko, akin to. Ngayon, wala akong sinasabi dito na Ang sinabi ko lang na nagdesisyon ang Korte Suprema. Ngayon, satisfied ba kayo? Hindi dapat lang makulong. Kung ako, hindi dapat lang makulong si Digong. Sino pa ang gusto mong makulong? Sabi ni Ma'am Pasita Alindayo. Ayan. Sino pa ang gusto mong idagdag? Si BBM, si Speaker Romualdez? Sino pa? Yun lahat ng pumirma doon sa ayan, di ako panik, kaya lang mas kikita mo naman bugla na lang nangialam ang Supreme Court. Hindi po nangialam ang Supreme Court, Ma'am Marlene Hernandez. May petisyon po ang Supreme Court. Nagpetisyon sa Supreme Court yung mga attorney ni BP Inday Sara. Yung yung isa sa may mga petitioner po na sa Supreme Court. Ngayon, pinagko-comment yung Congress. Di ba? Ngayon, hindi nila ginalingan at tinalo ngayon yung mga congressman natin. Meron mo ilan lang ang petitioner. Ilan lang ang nagpetisyon sa Supreme Court. Ilan lang sila? 4 na abogado? Kontra sa 250 na pumirma ng impeachment. Bakit hindi nila inayos? 215 sa kontra sa 6 na abogado. Bakit hindi nila ginalingan? Diba? Di natalo sila. Attorney Torion po ang nagpetisyon. Yes po, isa po si Attorney Torion po. Ano sila? I think 4 po sila na nagpetitioner. Di ba? Kontra sa 250 na pumirma ng impeachment. Di ba? Basta kami solid sa mga Duterte, lalaban kami hanggang dulo. Ayan, sabi ni Ma'am Ruyiterap. Di ba? Ganun talaga ang buhay. Kung alam nyo naman, ako talaga, siyempre, Duterte ako. Kasi naubos yung mga adik sa amin
Salamat sa paliwanag, sir. Still PBBM pa rin po kasi kita ko yung pagiging mabait ni PBBM. Alam nyo, Ma'am Marlene Hernandez, may ano ka, may point ka. Alam mo kung bakit? Sinamantala lang yan nung nakapaligid sa kanya. Yan ang nakikita ko, ano? Yan ang nakikita ko. Ginamit lang siya. Oh, 'di ba? Ano sabi kanina sa Inquirer ng Malacanang? Igalang ang desisyon ng Korte Suprema. Oh. Ang problema, pag sobrang bait, ganun ang nangyayari. Sabi ni Tambe, ibabalik na lang daw ang 150 million para next year na lang ulit. Naku, maniwala ka doon, Ma'am Ginalyn Isaac. Huwag na kayong maniwala dyan. Number 1 yan na ano, mambubo doon. Oh. Sabi ni Ma'am Marlene Hernandez, tama. Mabait. Ayan, sinamantala yung kabaitan. Siyang napahamak. Kasi nga, yung pinsan niya may ambisyon na maging presidente. Ngayon, sa sobrang bait, ayan, sinamantala nung iba. Di ba? Alam niyo, madali lang naman sana kung totoo na may kasalanan talaga si Vice President Inday Sara. Okay na? Tapos na? Kung may kasalanan talaga, maingay lang. Kung may kasalanan talaga, dapat 250 na senador kontra sa 4 o 5 petisyoner. Di ba? Hindi mamaya yung gisbag dyan. Hindi ba mananalo dyan yung ano? Yung 250 na congressman? Di ba? Talagang wala. Oh, kasi kung mayroon, dapat nakita na yun ng 15 maestrado dyan, kahit man lang may nag-abstain, wala. Di ba? Pag may nag-abstain sana, medyo magduda pa tayo. 13 eh. Ngayon, dapat tanggapin nyo ng katotohanan na wala talaga. Tapos na kung sa ano, kung sa boxing, tapos na ang 12 round. Yan, ipapasok ko lang sa loob itong truck para tuloy tayo. Kung sa boxing, tapos na ang 12 round. Ngayon, pwede naman kayong mag alam ko hindi pa final ang decision. Kung hindi pa final, pwede naman kayong mag motion, di ba? May motion naman yan, motion for reconsideration, di ba? O, di maghabol kayo. Ganun lang naman kasimple, ganun ang labanan, di ba? Nasa legal tayo na proseso eh. Nasa legal tayo na proseso. Diba? Yuritlap gamit Israel. Tama po, idol, o, diba? Kasi nga ang umiral kasi diyan yung mga interest. Okay lang po kung ganon nangyari. Bakit nawala siya sa pwesto? Still PBBM. Salamat, sir, ha? At least ikaw mabait sumagot. Hindi naman tayo hindi naman tayo ganun na
Hindi naman tayo ganun na. Hindi tayo katulad ng iba. Wala nang mister, kasi nga 13 yung nangyari. Sana nga matauhan yung mga congressman. Alam mo, nakakahiya doon sa 250 na pumirma. Di ba? O kahit ako, halimbawa sabihin na natin, isa ako sa pumirma doon sa impeachment. Sa pag-aakala kong matatanggal yung vice presidente. Di ba? Hindi ba ako hindi ba ako mag-isip na baka ginamit, isa din lang ako sa ginamit nang dahil lang sa pansariling interes? Di ba? Kasi nga may mga lumalabas nga na na balita na maraming congressman talaga na hindi na nabasa kasi nga, biruin mo, pinatawag ka tapos pipirma ka na lang. Di ba? Miss Butterfly, magandang hapon po. Mega love shout out. Wala nang MR kasi nga 13, di ba? Hindi, mayroon pa naman siguro. Pero wala na talaga 'yon. Kung sa wala na talaga. Tsugi na. Kasi sa 13 kung may nag-abstain man lang, kahit papaano may duda. Pero walang nag-abstain. Live ka. Hindi po ako nagda-drive. Galing po ako doon sa nagbaba lang. Inatras ko lang dito sa garahe. Hindi po ako nagda-drive. Ayan. Nagla-live ka na. Naka-drive ka pa. Bawal yung ginagawa mo. LTO, tingnan nyo ginagawa ng tao na ito. Ay, wala talaga ito si Rene. Iyan lang tinitingnan mo, Rene. Hindi ako nagda-drive. Ang nag-drive, sinasabi mo nasa highway. Ang tanga talaga nito. Pinasok ko lang sa garahe. O di tumawag ka ng LTO, tawagin mo lahat. Miss Butterfly, wala na po. Void ng impeachment. Tama po, wala na. 13. Walang abstain, walang Ayan. Tama, nag-sign din ako. Payout yung mga 18 senators. ICC na lang ang hope natin. Not allowed payout. Di ba? Alam nyo yung yung isang interview ni ni Vice President Inday Sara doon sa Dahig. Tinanong siya, may nagtanong sa kanya kung si dating Presidente Duterte ba ay nakalabas na. Hindi siya sumagot ng diretso, sabi niya lang, ang nakakaalam niya si Attorney Kaufman. Di ba? Si Attorney Kaufman lang daw ang nakakaalam. Ano kayang ibig sabihin nun? Hindi niya alam na dumadalaw siya doon, hindi niya alam na nakalabas na. Yeah, pero hindi natin alam kasi wala tayo doon Kuya, di po binasura ang 1 year ban lang ang pinatupad. Yes. Iyon ang desisyon dahil nga inano yung 1 year ban. Ibig sabihin, magantay uli siya ng sunod na taon. Ngayon, kung iyan pa rin yung ipapasa nila, ay wala pa rin, ganun pa rin. Di ba? Tulog pa rin sila diyan. Kung iyan pa rin ang ipapasa nila sa sunod na taon, ganun pa rin ang desisyon niyan kasi iyan pa rin Di ba? Dapat magbago naman sila. Bawat perma may bayad, lumabas. Huli sila pala may sayad. Grabe naman yan. Grabe naman to si Juanito di. Wag naman yung may sayad. Nakakasakit ka naman ng damdamin boss Juanito. Di ba? Kasi nga hindi nila ginalingan. Mas magagaling yung dahil wala naman talaga
Kahit anong galing nila magsinungaling, dahil wala naman talaga, wala. Kahit saan dalhin yan, kahit 1 year yan, wala din. Basta kaming taga Mindanao at buong Mindanao, solid kami. Diba? Sabi ni Royet Rap. Ayan. At si Ma'am Mare. Ayan, mega love shout out po. Si Miss Butterfly. Parang kilala ko ito si Miss Butterfly. Kasi pira-pira lang ang labanan. Sabi ni Sir Juanito, kay Boss Juanito Day. Yan. May sayad ata yan. Grabe naman to si Boss Royet. May sayad talaga. Grabe ka naman. Talo lang sila. Nag-iyakan lang kasi talo. Tayo ngayon ang masaya. Di ba? Ibig sabihin, sabi nga ng ang ibinababa ay siyang tinataas. Di ba? Kawawa yung mga taong naghintay ng impeach. Hindi ba kayo nakakahalata? Mob ng mob yung impeach. Sabi ni Ma'am Hasan Daya. Ayan. Kadugay Vlog. Ayan, mega love shout out taga Mindanao pod ko. Dito sa amin mahirap makuha ng solid ang mga Duterte. Di ba? Yan ang mahirap. Hindi lang kasi matanggap nila na wala talaga. Isipin mo yan, 250 na congressman ang magpapa-impeach, tapos walang nangyari. Di ba? Alam nyo, napakagaling ng Korte Suprema. Tiningnan muna lahat ang magkabilaan kaya napakatagal nilang magdesisyon. Huwag masyadong magsaya, di nyo hawak ang bula. Gano'n naman talaga. Di ba? Gano'n naman talaga Sabi nga nila, bilog ang mundo. Bilog ang bula. Umiikot yan. Ayan. Pa-shout out from Malaysia. God bless you. OFW, we support love. Mahirap makuha ng boto, mga Duterte. Ayan. Sabi ni Kadugay Vlog. At kay Mami Rian Alag. Mega love shout out po. Kay Mami Rian Alag. Ay, mega love shout out po pala kay Ma'am Annalisa dyan sa Malaysia. Ayan. At kay Litski 23. Mega love shout out po. Kay Ma'am Annalisa. Halata nasuhulan ang nako, wag kang ganyan Kadugay Vlog ha. May ebidensya ka ba? Mahirap magbintang. Mahirap magbintang Kadugay Vlog. Baka mamaya maano ka ng Korte Suprema, bahala ka. Makuntim ka. Wala kang kaalam-alam, mayroon ka na palang warrant. Pagkuha mo ng police clearance, di tapos ka. Di ba? Mahirap yung sinasabi mong suhulan. Mahirap magsalita, no? Alam mo naman ngayong panahon. Sabi nga ni President BBM, iba ng panahon, nagbabago na ngayon. Di ba? Nagbago na. Ang Korte Suprema nasa katotohanan. Tanggapin nyo ng kung may mga tao man na hindi kay Duterte, alam na solid BBM yan.
alam nyo, hindi naman masama yung hindi naman masama yung humanga kayo sa isang politiko kung alam nyo, kilala nyo. Ikaw ba yan, Binay? Ayan, sabi ni WFT Adventure. OFW Vlog, sino ba ang nag-appoint sa chief? Ano yan? Di ba si Digong? Sino bang nag-appoint sa CS? Di ba si Digong? Appointed ni Duterte kasi halos lahat sa Supreme Court. Sabi ni Ma'am Rowena Anaya, yan ang mahirap sa atin. Palibasa, siyempre, si President Duterte ang si President Duterte ang presidente nung panahon na iyan. Nagtapos na yung mga nakaraang hindi nyo ba alam na yung isang inappoint ni President Marcos na pabor din siya sa sa pagbasura doon sa impeachment? Appoint yun ni Bongbong Marcos. Di ba? Iyakan na lang. Ay, nako. Nagbabayad ng utang na loob. Bakit yung inappoint ni President Marcos pabor din doon sa pagbasura ng impeachment? Ginalyn Isaac, hindi appointed halos lahat kay Ninoy at kay Marcos. Lahat nga yung inappoint nga mismo ni President Marcos, ganun din ang desisyon kasi nga walang ang nag-abstain Ibig sabihin, mahina talaga yung kaso. Hindi nyo lang talaga matanggap sa puso nyo na tinalo yung mga petition, yung mga nyo, yung mga nag-file ng impeachment na wala naman talaga. Pinipilit lang. Diba? Sabi tuloy ni Kabayan Vlog, iyak na lang tanda. Kaya wag na magtaka. Maano talaga ito si OFW Vlog. Pati si Ma'am Rowena Anaya, Ginalyn Isaac, hindi appointed halos lahat kay Ninoy at kay Marcos. Kasi nga po, ang mga Chief Justice, ang mga nandiyan sa Korte Suprema, 7 years ang niyan. Maalis mo lang yan dyan pag dating na 7 years. O kaya impeachment din. Di ba? Siyempre, alam niyo, ang Korte Suprema, independent yan. Mahirap. Hindi na nila mapipigil si Sara. Totoo yan. Kasi 1 year, sunod na taon, na yan? Napakaingay na lalo ng politika niyan, sunod na taon. Alam nyo, sa totoo lang, hindi nyo lang masyado. Ang mga nangyayari ngayon, about sa politika yan. About sa politika yan. Ngayon, magantay na lang uli kayo ng 1 year. Pero dapat, ibahin nyo na yung kaso. Ano pang ikakaso nyo? Wala na nga. Hindi na nga binigyan ng hindi na nga binigyan ng budget yung OBP. Magkano na lang ang binigay? Di ba? Ayan, magandang hapon kay Frank Diaz. Mega love shout out po. Ayan. We will see. Yan, we will see. Another file impeachment. See you next year. Di ba? Antayin nyo ang sunod na taon para kung talagang di galingan na nila. Kahit walang budget si Sara, makakatulong siya. Tama. Wala na, hindi na nga binabalita ng
Hindi na nga binabalita ng mainstream media eh. Diba? Hindi na binabalita ng mainstream media na namimigay ang Vice President. Oh, pinapalabas pa nila na nagsusulisit pa ang Vice President. Yan na natin yan. Ganun na talaga eh. Ganun na talaga ang sistema eh. Wala na tayong magawa dyan. Kasi nga, ang gusto nila, mawala ang BP Inday Sara pagdating ng 2028. Parang wala nang kalaban si Martin Romualdez. Yun lang ang hindi nila kayang hindi nila kayang talunin eh. Leonardo Balabag, mega love shout out. Di ba? Kayo, anong masasabi nyo? Ang hindi lang naman natutuwa dito, yung anti-Duterte. Di ba? Unti-unti nang lumalabas ang katotohanan talaga na wala. Madami naman nakurakot si BP. Grabe ka naman, GPR. May patunay ka ba? Ayan nga oh. Inano nga ng Korte Suprema na walang basihan. Wala na, mag-antay na lang tayo. See you next year. Lagyan mo ng lakaran. See you next year na lang. Mag-antay na lang kayo ng mag-antay na lang kayo ng sunod na taon. Ayan. Ngayon, move on muna kayo. Malakas si BP Sara. Tama. Sabi ni Ma'am Nibis Noke. Ayan, mega love shout out po. Ano bang maasahan kay Inday? Mukha naman walang kakayanan mamuno sa bansa, isip bata. Grabe ka naman OFW vlog. Ikaw nga may kakayahan eh. Lalo na yung nakapag-aral, yung Vice President. Grabe ka naman manghusga. Ikaw nga may kakayahan eh. Di ba? Mga ghost student. GP Alvarez, sabi ni GPR Alvarez, ghost student. Saan bang maraming ghost student? Mahirap yun. Baka multuhin kayo niyan. Di ba? Madilim na tuloy. Mag-aalas 6 na. Mega love shout out kay Michael Abentora. Ayan, shout out kay Chuko at Tintin from Pigkawayan, Cotabato. Ayan. Di ba? Mga jowa siguro ito ni mga jowa siguro ito ni Michael Abentora. Ayan, sabi ni Royet Up, sinong tumulong sa mga OFW, di ba Duterte? Royet Rap. Baka nakalimutan nila yung mga OFW. Kaya nga mahal na mahal ang mga Duterte ng OFW. Yung passport, ilang taon na? Yung lisensya, ilang taon na? Yan lang. Yung mga anti-Duterte na mga OFW, pag nag-renew kayo ng passport nyo, dahil 10 taon na ang passport, huwag nyo tanggapin. Sabihin nyo, 3 years lang ang gusto ko. Dahil anti-Duterte ako. Di ba? Ano ba natapos ni BBM nyo? Walang diploma. Grabe naman. Grabe naman to si Grabe naman to si Kabayan Vlog. Walang diploma. Si Sara attorney yan. Di ba? Jonathan Villa Hermosa. Ayan, mega love shout out. Si Sara puro paninira lang yan. Walang nagawa. Kurap yan. Di ba? Kurap daw. Sabi nyo yan. Ayan, sabi ni Ma'am Gina Len, Kabayan Vlog, magaling si BBM sa mga kapulisan. Sige nga. Dagdag sahod sa mga kapulisan. Diba?
O bakit sino ba gumawa ng batas na yan? Passport, license at dagdag sahod sa mga kapulisan. Sige nga, tama. Sabi ni Roy Trap. Di ba? Pati po driver's license 10 years na ang admin ngayon ang corrupt. Sabi ni Michael Aventura. Di ba? Ayan, malaya kayo diyan sa ano. Malaya kayo diyan sa baba. Kaya nga ang ano natin hindi naman natin ng hindi naman palibhasa tayo mga maka Duterte na tayo. Kaya natin sinusuportahan dahil nga sa mga ginawa, sa mga nagawa. Di ba? Kaya nga minahal ang Duterte kasi nga nagawa. Kayo ba, tanungin ko kayo, nung panahon ng dating Pangulong Duterte, di ba yung mga gumagamit sa inyo ng pinagbabawal na yung mga nagbibenta, di ba? Naglayasan lahat, tumahimik sa lugar nyo, di ba? Hindi nyo ba naramdaman yon? Ewan ko na lang, basta ako, kaya ko sinuportahan ang mga Duterte kasi nga sa amin talaga tumahimik. Ngayon makikita nyo, kung gusto nyo pumunta kayo sa akin, ipakita ko sa inyo kung gaano ngayon katalamak para na lang nagbibintahan ng tinapay sa kanto. Bro, pakibanggit dyan na dapat lahat ng pulis na active at retired ay magkaroon ng CLS sa health card insurance. Bakit po? Wala bang health card insurance ang mga pulis? O di dapat yan ang gawin ng mga mambabatas natin, hindi yung puro politika ang inaasikaso. Kasi kawawa naman yung ating kapulisan. Tanim siyabo, tanim barel, tanim nanlaban. Grabe naman yan. Malalaman natin yan, malalaman pa rin natin yan kasi nandoon na yan sa inano na nila. Pinakulong na nila. Malalaman pa rin natin yan. Malalaman natin ang katotohanan. Hindi na magtatagal yan. Di mo nga masagot tanong ko kung sinong nakaisip na batas na yan. Puro kayo Duterte. Si Trillanes lang di na kaya dahil puro totoo ang mga sinasabi. Ano bang sinabi mo, OFW Vlog? O bakit sino gumawa ng batas na yan? Passport, license at dagdag sahod sa mga kapulisan. Sige nga. Sino? Alam mo, OFW Vlog, kahit sinong gumawa niyan, kung hindi aproba ng presidente yan, wala yan. Si Trillanes, wag mo nang anuhin yun. Wala yun. Talo nga sa pagka-mayor. Kung magaling yan, di nanalo yan. Hindi magaling eh. Sa aming mga driver, okay ang 10 years. Yung hindi pumayag sa 10 years, ano yun? Walang isip. Walang isip yun. Loko talaga ito si Roy Trap. Miguel Angelo Umayan. Ayan, Miguel up shout out. Hindi po presidente yung umaaproba ng batas. Ano ka ba naman? Sino mag-aaproba niyan? Ang lahat, pag pinadaan yan sa Kongres, magsimula sa Kongreso yan, papunta sa Senado. Pagkatapos ng Senado, sa presidente yan. Pag binito ng presidente yan, yung batas mo walang kwenta. Hindi magiging batas yan pag hindi pinirma ng presidente. Diba?
Ano ba naman kayo? Ay, kung iyan ang mga pananaw nyo, wala naman akong magawa. Yan ang pananaw nyo. Oh, kayo yan. Diba? Miss Butterfly UFW Vlog, magkano binabayad sa iyo ni Sundalong Kanin? Miss Butterfly. Ayan, may gamig lang. Nakakatawa ito si Miss Butterfly. Sundalong kanin. Sundalong kanin talaga. Kung mga sundalong kanin. Huwag na sundalong kanin, Miss Butterfly. Talo na nga eh. Sundalong kanin pa. Huwag mo naman masyadong direktahin. Direkta naman masyado yung Jules Busay, may kaming galap shout out si BP Sara sa OBP, may pre ride na bus na nakikinabangan ang kababayan natin. Samantala yung mga umaako sa mga Duterte walang ginawa kundi ayuda lang. Alam nyo, iyan kasi ang mahirap sa ano, Boss Jules Busay, ano? Iyan kasi ang mahirap sa hindi masyadong maipal sa ano, sa camera ba. Nagtatrabaho ng ano. Ayan tuloy, maraming nagsasabi na walang ginagawa. Oh, ilang milyon yung natutulungan yan taon-taon sa libreng sakay na yan. Alam nyo kung tutusin, ang Vice President, wala naman talaga dapat posisyon yan eh. Kasi ang Vice President, parang ano yan, parang spare tire yan. Ibig sabihin, pag hindi man natin inaano, pag nawala yung presidente, iyan lang ang pampalit. Wala naman dapat, ewan ko bakit hinahanapan ng trabaho. O, di ba? Alis na tayo? Alis na tayo? O, yan. Paano yan? Magpapaalam na po ako sa inyo. Maraming salamat. At doon na naman ako sa aircon na malamig. Maraming salamat po. Bukas yan, bukas. Maraming salamat sa inyong lahat sa nakisama. Ganda pa sana ng usapan, ano? Kaso lang sayang. Andiyan na yung boss ko. Maraming salamat po at sinamahan niyo ako ngayong hapon. Sa lahat ng komentitor, maraming salamat po sa inyong lahat. Antay man kayo o pro. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Maging mahinahon lang tayo, ano, sa lahat ng ating mga maraming salamat po. Mapagpalang hapon. Mega love shout out po kay Mami Mercy Calonod. Miss Butterfly, thank you. Ayan, kabayan.